Anyway, nagbabalik po ang inyong daonalerang atleta na minsan ay makalat din pero kahit papaano natututo na. DJ Maratoni. Time check, it's already 5:33 in the afternoon. At alam ko naman na minsan napapaisip ka bakit ganon. Sa sobrang dami mong ginagawa, ni minsan magwalis o kahit man lang maglinis ng kubeta, hindi mo magawa. Minsan ba napag-iisip ka, napag-isip-isip mo? Na oo nga no, grabe, ang lakas ko manligaw pero yung nililigawan ko, hindi ko madala sa bahay kasi nga, ang dumi ng bahay mo. Taray, nagyaya ka pa sa kwarto. Tapos nakita mo yung punda mo, dumi-dumi na. Ay! Kadiri ha? Tignan mo yung katabi mo, ngumingiti na naman. Feeling ko guilty rin yan eh. O, tignan mo, diba? Ang gwapo, ang ganda. Pero marumi ang bahay. Well, sabi ko nga, kanina, para hindi ka mahirapan magligpit, bibigyan kitang ilan ng mga trip kung saan kapag ka nahihirapan ka mag-declutter ng bahay, ito na nga. Trip number 1. Yung mga resibo sa Jollibee, McDo, o yung mga resibo na pinangbili mo ng gastos nung sa ex mo, tapon mo na. Lahat po ng mga balat ng candy, yung mga balat na mga kung ano-ano yan, mamaya makita ka pa ng nanay mo, tay ka baby. Tapon na po ang lahat ng mga plastic na yan. Trip number 2. Kung isa ka rin sa mga nagtatago ng mga gamit mo nung bata ka pa, alam mo naman. Aware ka naman na hindi nakasya yung brief mo, di ba? O wag na, itapon mo na, B. At alam mo sa panahon ngayon, mas maganda nang magtapon kaysa mag-stay ng mga ganyan. Kasi habang tumatagal, yung mga brief na yan, nagiging bacon na ang garter niya. Trip number 3. Yung mga bote ng Coke, yung mga bote ng soft drinks, wag mo nang lagyan ng mga kutsara tinidor. Meron naman may nabibili naman dyan yung tigbe-20. Pag marami na yan, ako sabi ko sa'yo, tutubuan nyo ng mga uod. Diba? Sabi nga natin, naniniwala tayo sa kasabihang, hindi pwedeng maganda lang. Dapat malinis din ang bahay. O kaya ikaw, alam mo na, ay, naku, ang bilis ng song Anyway, siya maglinis ka na dyan. Ako po'y magbabalik bukas. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino na minsan makalat din. Tama na. Here's another song brought to you by Zach Tabudlo entitled Gusto. Kailangan pa bang i-memories yan? Basic. Bye everyone! Gusto lang na makilala pa kasi may